Sakto po. Oh. Kaganda, kadang. Bawasan na ano na. Parang gulay. Ganito lang. Sir, ano? 150 pagkalahati. Ubas. Opo, basidless. Ito. Saging. Ito naman sir, ano? 100 ng kalahati. Sakto sa bagong taon yan. Sakto po. Oh. Kaganda, kadang. Natakot si Mother. Ay, yan, yung makata. Parece, butas niya naman. Kante, 25 sa kikilo. Sarap.
Chicken. Sir, ano sa'yo? Yamay, di pa nga dati, magagagag na, nagkalungkot. Ano gusto na natin ibigay sa Amerika, i-forward sa China. Kanila, bakit ba?